Naarestado ang isang target list high-value target at umano'y pangunahing supplier ng iligal na droga sa ilang bayan sa Ilocos Norte matapos ang isinagawang buy-bust operation sa barangay Timbog, Batac City noong Hulyo 20. Kinilala ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 1 ang suspect na si alias Doc, 24 anyos, isang solar setup installer. Ayon sa otoridad, kabilang siya sa target list ng PDEA at pinaniniwala ang nagsusupply ng illegal na droga sa mga bayan ng Badok, Paway at Curimaw. Na-recover mula sa suspect ang tinatayang 1.5 na gramo ng hinihinalang shabu na may kabuuang halagang 10,500 pesos. Kabilang dito ang 1 gramo ng naibenta sa pusher buyer at 0.5 na gramo ng nasa kanyang pag-iingat. Pinangunahan ang operasyon ng PDEA Ilocos Norte Provincial Office katuwang ang Batac City Police Station, RIU 1-PIT Ilocos Norte at RID Per 1. Ayon kay PDEA Regional Director Julius Paderes, malaking hakbang ang pagkakaaresto sa suspect upang maputol ang umano'y linya ng supply ng illegal na droga sa iba't ibang bayan sa lalawigan. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Sections 5 at 11, Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. IFM News. IFM News.